Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At meron na naman tayong panibagong phone guys dito sa ating channel. Ito ay ang unboxing ng Huawei Nova 7 SE. At syempre guys, makikita natin ang puting box ng Huawei Nova 7 SE. At kapag tinanggal natin ang kanyang cover, makikita na agad natin ang ating Nova 7 SE na covered sa kanyang protective plastic. Pero syempre, wag muna tayong mag-focus dito sa phone na to. Doon muna tayo sa ibang accessories ng ating box. After ng phone natin guys, makikita natin itong compartment kung saan nakalagay ang ating SIM ejector tool and then ang ating jelly case. So ito guys ay isang review unit, pero most likely dito din dapat nakalagay ang ibang mga documents ng ating cellphone. After naman yun guys, makikita natin sa ilalim ang iba pang accessories ng ating box. Yan ay ang ating USB Type-C cable and then finally ang ating 40W na charger. Pasintabi lang guys, para sa mga kukuha ng 7 SE, baka ang charger nyo ay katulad nito. So baka kakailanganan natin bumili ng adapter para talaga magamit ang ating charger. After pa nito guys, actually may napansin ako dito sa taas. At pag tinanggal natin yan, makikita natin ang ating earphones. So yes guys, mayroon pa tayong earphones na included sa ating Nova 7 SE. So napakagandang bagay nun. Minsan na lang kasi ako makakita ng phone na may included earphones pa. Isa pang bagay guys, ang ating earphones ay headphone jack ang dulo. So hindi siya USB Type-C at isang good news na naman yon. So aside pa dun guys, mukhang wala na namang laman ang ating box, kung kaya't iligpit na natin to para makapag-focus na tayo sa Huawei Nova 7 SE mismo. So pag tinanggal natin ang ating Huawei Nova 7 SE guys sa kanyang protective plastic, ayan, makikita na natin ang color ng ating unit. At ang nakuha natin actually guys ay ang color na space silver, and grabe guys, actually ang dami ko nang na-review ng phone, pero para sa akin, masasabi ko guys na pagdating sa Huawei Nova 7 SE, ito ang isa sa may pinakamagandang back design sa mga mid-range phones. Actually, hindi nga guys, para sa akin, ito ang pinakamagandang back design ng isang mid-range phone ngayon. Nagustuhan ko guys kung paano mag-reflect yung color sa ating back. Napaka-klase niya talaga tingnan. Yun nga lang, dahil glossy ang ating back, pasintabi lang dahil ito ay medyo fingerprint magnet, pero okay lang yan kasi napakaganda naman ng back design ng phone mo. Syempre guys, bago tayo mag-move on sa ating phone, kailangan muna natin siyang i-set up, at pag set up natin guys, medyo mabilis lang naman. At syempre guys, ang ating Huawei Nova 7 SE ay nagre-run gamit ang EMUI 10.1. So ayun na nga guys, tapos na nating i-set up ang Huawei Nova 7 SE, and ang pinaka-ina-admire ko pa rin talaga sa kanya so far ay ang back design niya. Medyo mahirap kasi ang daming magagandang back design sa mga phones ngayong taon. Pero masasabi ko sa inyo, pag kinuha nyo ang Huawei Nova 7 SE, hindi kayo magsisisi sa ganda ng space silver na color. So anyway, dito muna tayo sa screen ng ating phone guys. Pagdating sa screen ng ating phone, meron tayong 6.5 inches na LTPS IPS LCD display. So pagdating sa display guys, syempre makakuha tayo ng magagandang colors mula sa ating Nova 7 SE. Maliban dyan guys, dito sa ating harapan, makikita natin sa top left corner ang ating selfie camera. At yan ay isang 16 megapixel wide-angle selfie camera. So ayun na guys, lahat ng mga bagay dito sa harapan ng ating phone. Ngayon dito naman tayo sa likod ng ating Nova 7 SE. So again nga guys, ang unit na nakuha natin ay nasa color na space silver, pero dito sa Pilipinas meron tayong available na dalawang colors. Yan ay ang space silver at ang isa pa ay ang color na crush green. And although favorite color ko guys ang green, napakahirap kasi sobrang ganda talaga ng space silver. Parang dito talaga ako leaning. Aside pa dyan guys, makikita din natin ang ating quad camera dito sa likod, at para sa ating main camera, meron tayong 64 megapixel wide-angle main camera, 8 megapixel ultra-wide lens, 2 megapixel macro lens, and then a 2 megapixel depth sensor. So again guys, pagdating sa mga camera ng phones natin ngayon, meron tayong slight na camera bump para talaga ma-improve nila ang camera performance. Kung kaya't masasuggest ko pa rin na gumamit tayo ng case para maiwasan ang pag-wobble ng ating phone. At syempre, ginamit natin guys ang camera ng Huawei Nova 7 SE, at ito ang mga sample photos na nakuha natin.
So, ano masasabi nyo guys pagdating sa camera ng Huawei Nova 7 SE? So far, nakakakuha naman tayo ng magandang results dito sa camera ng phone na to. And personally, gusto ko yung selfie camera natin. Medyo mataas nga lang yung contrast niya. Pero kung kayo yung mga tipo ng tao na hindi mahilig mag-edit sa kanilang mga pictures, napakabagay sa inyo ng selfie camera ng ating Nova 7 SE. Syempre, pagdating sa camera guys, itatry natin na gawan pa ng in-depth review ang ating camera performance dito sa phone na to. So, abangan nyo na lang yan dito sa channel ko. Ngayon, doon naman tayo sa ibang parts pa ng ating phone. Dito tayo sa right side. Makikita natin dyan guys ang ating lock button na nagsaserve din as our fingerprint sensor and then nagsaserve din as our power button. Pagdating guys sa ating fingerprint sensor, so far hindi ganun kabilis yung response na nakukuha natin. Actually, mas prefer ko pa ang facial recognition natin kasi mas mabilis siya para ma-unlock natin ang ating phone. Sa taas ngayon guys ng ating lock button, makikita naman natin ang ating volume buttons. At pagdating sa top part ng ating phone guys, wala naman tayong makikita dyan. So ngayon dito tayo sa left side. Sa left side naman natin guys, nandyan ang ating SIM card tray. At ngayon dito na tayo sa ating bottom part. So nandito guys, syempre ang ating speaker grills, ang ating USB Type-C port. And then finally, again, para dun sa mga naghahanap pa rin ng headphone jack, nadagdagan na naman kayo ng option na mga pagpipilian dahil ang Huawei Nova 7 SE ay merong headphone jack. Ngayon, sa specs naman ng phone natin guys, meron tayong Kirin 820 5G na chipset. Tapos, meron tayong 8GB of RAM and then 128GB of internal storage. So, pagdating sa specs natin guys, nandun tayo sa medyo high-end na mid-range specs kung saan alam natin na talaga makakakuha dapat tayo ng magandang performance mula dito sa phone na to. At kung napansin nyo guys, ang ating phone ay 5G capable. So, actually guys, ang Huawei Nova 7 SE lang ang mid-range phone ngayon sa Pilipinas na compatible para sa 5G connection. So, ang 5G guys, para dun sa mga hindi familiar, yan ay ang panibagong network connection at napakalaking improvement yan sa speeds ng ating connection at saka latency. Meaning, mas bibilis na yung internet nyo, mas mawawalan pa kayo ng lag. So, ang connection natin guys, malaki ang ma-improve. At itong phone na to guys, na hindi lumagpas ng 20,000 pesos ay capable dun. So far, nagpe-prepare na naman ang mga service provider natin for 5G connectivity guys. Kung kaya't very soon, aasahan na nga natin ang feature na katulad nito sa ating phone. Thankfully guys, pagdating sa ating SIM, actually compatible na yan with 5G connectivity. So, ang kulang na lang talaga ay isang 5G compatible na phone. So, kung kaya't kapag naghahanap kayo ng isang 5G capable na phone, napakagandang option talaga ng Nova 7 SE para sa inyo. Dahil again nga, ito ang 5G phone na nasa mid-range lamang talaga. So, kung gusto nyo guys ang phone na talagang future-proof, napakagandang choice para sa inyo ng Nova 7 SE kasi hindi na talaga kayo mag-worry about 5G dahil kayang-kaya niya na dapat yan. Ngayon, sa battery naman ng ating phone, meron tayong 4,000 mAh battery. So, medyo surprised lang ako doon kasi isa to sa may pinakamababang battery sa lahat ng mga mid-range phone na na-review ko. Pero at least, binawi naman nila sa kanilang 40W fast charging. For the gaming performance naman guys, syempre aalamin natin kung gaano ba kaganda yan sa ating in-depth gaming review. So far guys, tinest natin ang ating Nova 7 SE for initial gaming experience at ito ang results natin. At yun na nga guys ang games na lalaro natin mula sa ating Nova 7 SE. And so far, nagustuhan ko naman ang performance natin. Actually guys, for mid-range phones din naman talaga, ini-expect natin na makakuha na talaga tayo ng very satisfactory na performance. So hindi na ako surprised dito. Pero syempre, aalamin pa talaga natin ang full gaming performance ng phone na to sa ating gaming review. Kaya abangan nyo na lang din yan sa aking channel. So kung nagtataka kayo guys, paano tayo nakapagpasok ng game sa ating phone?
syempre sa ating mga Huawei phones ngayon guys, meron na tayong tinatawag natin na App Gallery. And ang App Gallery guys, yan ay ang in-house app store ng ating Huawei phone. So marami na rin guys apps na laman ng ating App Gallery at nag-grow pa sila. Naglo-look forward talaga ako guys sa kung ano ang mangyayari sa ating App Gallery kasi continuous lang talaga yung growth nila. So far sila guys ang third na biggest app store sa buong mundo. So hopefully ma-improve pa talaga nila to para mas gumanda palalo ang ating user experience. So far guys, meron na tayong available na mga online banking apps dito sa ating App Gallery. Meron na din tayong mga social media apps, gaming apps, at saka mga shopping apps. Kung if ever naman guys na hindi available ang mga apps na yan dito sa ating Huawei App Gallery nga, meron na din tayong petal search na tinatawag ng Huawei na gateway to a million apps nga nila. Kung saan mapapadali nito guys ang paghahanap natin ng app na hindi pa available sa ating Huawei App Gallery. For example guys, Facebook, pwede na natin hanapin yan with petal search. I-search ang app at kaagad na natin itong mada-download. Kung sakali naman na meron tayong issues sa ating Huawei Nova 7 SE, meron namang Huawei community kung saan matutulungan tayo ng Huawei customer service para maayos ang mga issues natin. Anyway guys, yun na ang ating unboxing at saka mga initial test para sa ating Huawei Nova 7 SE at ano ba ang masasabi ko dito sa phone na to. So syempre guys, unahin nga natin naman yan sa presyo ng ating phone at dito sa Pilipinas guys, ang SRP natin para sa Huawei Nova 7 SE ay 19,990 pesos. So pagdating sa presyo na yun guys, ano ba ang masasabi ko sa phone na to? So unang-una dito guys, ang design natin para sa Nova 7 SE. Ano pa ba masasabi ko guys? Kita nyo naman mula sa ating video, kita nyo naman sa aking expression na pagdating sa Huawei Nova 7 SE, kinukuha niya talaga ang award ng pinakamagandang back design ng isang mid-range phone para sa akin. Syempre abangan pa natin kung meron pa lumabas, pero so far, isa talaga to sa pinakamagandang back design right now. Ngayon, pagdating naman sa performance guys, nakakakuha naman tayo ng magandang performance sa Huawei Nova 7 SE, pero syempre, gagawin pa natin ng mga in-depth review yan para talaga matest kung gaano katindi ang kayang gawin ng Nova 7 SE para sa atin. Actually guys, ang pinaka natuwa ko dito sa ating phone ay ang kanyang 5G compatibility. So bakit malaking bagay yun guys? Dahil wala actually ibang phone ngayon sa Pilipinas na nag-o-offer ng 5G smartphone at this price point. So at least kapag ito ang kinuha yung phone, talagang nakasulit na kayo, future-proof pa ang phone ninyo. Actually guys, mas masasuggest ko to para dun sa mga kabataan na naghahanap ng future-proof na phone kasi hindi lalagpas ng 20,000 pesos ang phone mo pero 5G capable ka na. Tapos yung back design talaga guys, sobrang ganda. How I wish na yung ibang mga phones pa natin na lalabas ngayong taon, talagang tatapatan yung gantong level ng ganda sa back design ng isang cellphone. So yun guys, yung mga dahilan bakit napakagandang phone para sa inyo ng Nova 7 SE. So ano ba yung mga bagay guys na kailangan nating isipin pag kinuha natin tong phone na to? Syempre, unang-una dyan ay yung adjustment na for some apps talaga hindi sila available pa sa Huawei App Gallery. Pero syempre guys, ayun nga, meron naman tayong paraan para ma-download yung ibang apps na gusto natin. Again, meron akong video dyan. I-check nyo na lang yun down below. Camera naman natin guys, so far okay naman. Gaming performance okay. Back design okay din guys. Yung weight natin actually para sa akin magaan atong phone na to para sa itsura niya. Mukha siyang mabigat pero swear magaan talaga siya in person. Natuwa din ako na may headphone jack ang ating phone. So actually guys, sa totoo lang wala akong masyadong masabing masama sa ating Huawei Nova 7 SE. So kung kayo guys, kung okay sa inyo ang mga compromise na sinabi ko para dito sa, although medyo konti lang, ang mga compromise na sinabi ko dito sa ating Nova 7 SE, masasabi ko na napakabagay at napaka-recommendable ng phone na to para sa inyo. Anyway, yun na nga ang ating video. Hopefully nakatulong tong video na to para maisipan nyo kung ang Huawei Nova 7 SE na nga ba dapat ang phone na kukunin nyo. Syempre, kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, i-comment nyo na lang yun down below. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel para abangan nyo ang mga next videos natin mula dito sa phone na to or mula sa ibang mga reviews at saka guides natin, mag-subscribe lang kayo by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!